Bantam chicken. Ah, bantam pala. Yan oh. Yan yung kanila oh. Yan na sila inaalagaan. Yan sila nagpaparami, parang pa-breeding. Ayun, may itlog na nga pala doon sa loob oh. Ayun, may itlog na sila doon oh. May itlog na. Bantam chicken. May sisiyo na rin pala sila oh. Yun oh. Chicken na maliit. Ayun, may sisiyo na pala sila dyan oh. Maliit na chicken. Yan pa. Ang tawag pala sa kanila is yun oh, Polish. Yan o. Hawakan nila yung ano nila sa katawan yung ahas. Damn! Ito yung tirahan ng tiger. Yan yung bahay-bahay niya. Naman yung bahay. Tulog yung layon, oh, tulog. Tulog yung layon. Ikot-ikot lang siya eh. Tiger, ala nag-ihi. Python. Parang busog ah, bagong kain. Wag na. Okay na yan, video lang. Muy. Kumakain oh. Anong kinakakan mo, Moy? Nagkakakan kang batag, Moy. Ano masabi? Moy, nagkakakan kang batag. Muy. Sawa. Alam talaga ka ng habitat nila. Kasi nakakain. Oh, crack you. Damn! Sa gilid. Ano? Sanay napasaya ko kayong lahat kahit sa ganitong klaseng videos lang. Thank you and ingat kayo. God bless us all. Salamat ng marami. Uy, Bicolano ako.